Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Umang. Taong 1972. Lobo, Batangas. Tubong bayan si Umang at ang kanyang pamilya. Kaya sila napadpad sa lugar ng Lobo sa kadahilanang nagkaroon ng karamdaman ang kanyang ama. Para magamot ito, naghanap sila ng mga albularyo hanggang sa hindi naglaon na tunugan nila ang isang matanda na naninirahan sa isa sa mga baryo ng Lobo. Dahil dito, wala silang nagawa kundi ang dumayo sa lugar na yon. Bagaman malayo ito sa kanilang lugar, hindi naman naging mahirap sa kanila ang lahat, lalo pat di hamak na may kaya naman ang kanilang pamilya. Kahit saan sila mapadpad, kaya nila roong mabuhay at makibagay sa tulong ng kanilang pera. Sa pagdating nila noon sa baryong tinitirahan ng albularyo, agad naman silang naghanap ng matitirhan pansamantala. Akala kasi noon ng kanilang pamilya, ilang linggo lang sila roong mananatili, pero lingid sa kanilang kaalaman, aabutin pala sila roon ng ilang taon. Matapos ang unang konsultasyon sa kanyang ama, napag-alaman ng kanilang pamilya na hindi biro ang sakit na dinadala nito. Ayon sa manggagamot, nagkaroon ng isang hindi pangkaraniwang sakit sa buto ang ama nila, kaya kinakailangan niyong sumailalim sa isang masusing gamutan. Dagdag pa nito na ang ganoong uri ng karamdaman na kukuha lamang kapag ang isang pangkaraniwang tao ay nabarang tapos nakaligtas. Kahit peligroso ang ganoong sakit, inabisuhan naman sila ng manggagamot na huwag gaanong mag-alala. Tapatan yung nangako sa kanila na hanggat tumutulong siya, hindi malalagay sa alanganin ang buhay nito. Nang marinig naman nila Umang ang salaysay nito, wala naman silang nagawa kundi ang sumunod. Itong mga panahong ito, magdadalawang taon ang naninirahan sa Lobo ang pamilya nila Umang. Bagaman marami sila noong pinanghahawakang negosyo, kaya naging madali naman para sa kanila ang lahat sa tulong ng mga magulang ng kanilang ama. Sa kanilang pananatili sa baryo, unti-unti na nilang nakikilala ang mga taong naninirahan doon. Alam na rin nila ang kalakaran sa lugar, lalo na ang mga panganib na bumabalot dito tuwing tumatalikod ang araw. Ayon kay Umang na, sa loob ng 2 taon, marami na silang naranasan sa lugar na yon. Minsan habang natutulog sila, bigla na lamang silang nagigising dahil sa mga kakaibang ingay na kanilang naririnig. Ayon kay Umang na, tuwing gabi, sa kasagsagan ng katahimikan, may mga naririnig na lamang silang sigaw na sinasabayan ng pag-ungol at pag-iyak. Ramdam naman nilang malayo ito sa kanilang bahay, pero hindi nila maiwasang mabahala lalo pat dayo lang sila sa lugar. Ang mas ikinakatakot pa noon nila Umang ay yung mga puntong may umaakyat sa kanilang tahanan at nagtatangkang magbukas ng mga pinto. Hindi na rin sila basta-bastang naliligo sa mga sapa dahil sa naranasan na nila doong makakita ng mga kakaibang pangitain, kagaya ng isang babaeng bigla na lamang lumulutang sa pinakamalalim nitong parte kasama ang 2 bungunang tao na nasa likod nito. Wala namang kakaiba sa babaeng yon, pero habang patagal ng patagal mo yung pinagmamasdan, doon mo mapapansin ang pag-iiba ng figura nito. Ayon kay Umang na, sa tanang buhay niya, doon pa lamang siya nakaranas ng ganoong kaganapan. Magmula rin noong tumira sila sa baryong yon, tila bang naiba na ang kanyang pananaw pagdating sa mundong ating kinagagalawan. Dagdag pa niya na, dahil sa mga karanasan nilang yon, natutunan na niyang huwag magpadalos-dalos sa mga lugar na hindi nila kabisado. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti na nilang napapansin ang tila bang paglalapan ng sakit ng kanilang padre de pamilya. Dahil sa pangyayaring yon, nagdesisyon silang patirahin na muna ito sa tahanan ng albularyo
upang masigurong mababantayan ito sa lahat ng oras. Matapos naman nila yung mapagpasyahan, si Umang na mismo ang voluntaryong nagpresenta para bantayan ang tatay nila. Nagkataon naman noong siya lang ang lalaki sa kanilang pamilya na may sapat na gulang, kaya na may agad siyang sumang-ayon sa nais mangyari ng kanilang nanay. Nang mapagkasunduan na nila ang tungkol sa bagay na yon, dali-dali naman nila itong isinugod sa mismong pamamahay ng albularyo. Sa pagdating naman nila sa lugar, agad namang bumungad sa kanila ang matandang abalang-abala sa pagtatanim ng gulay sa hardin nito. Nang masipat naman ng matanda ang kanilang pagdating, dali-dali naman yung lumapit sa kanila habang nagwiwika ng, "Oh, bakit? Anong nangyari?" Nang marinig naman nila Umang ang sinabi nito, hindi na sila nagdalawang isip pa na ilahad doon ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang ama. Dahil sa kanilang sinabi, agad naman yung tiningnan ng matanda kung saan ito na mismo ang nagkumpirma na totoo nga ang kanilang hinala. Sa puntong yon, hindi na rin ito nagsayang pa ng oras buhat sa mga nalaman nito. Habang tinitingnan naman yon ng albularyo, taus-puso naman yung humingi ng tawad sa kanila dahil sa hindi nito naasikaso ang kanilang ama noong nagdaang linggo. Hindi naman nila maaaring sisihin noon ang matanda, gawa ng nagkasakit din ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang umalis ang pamilya ni Umang sa bahay na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, silang tatlo na lamang ang natira sa tahanan ng matanda. Noong una, naiilang pa itong si Umang pero hindi naglaon, nasanay na rin siya sa bagong tirahang kanyang tutuluyan pansamantala. Sa pagsapit naman ng gabi, habang abala sa panggagamot ang albularyo, itinuon naman niya ang kanyang atensyon sa pagluluto ng kanilang hapunan. Bukod kasi sa wala ng katuwang sa buhay ang matandang yon, nasisiguro din noon ni Umang na bibihira na lamang yon na makakain ng masarap. Sa paglalim pa ng gabi, sakto naman, kakatapos lang tumingin ng matanda sa tatay niya. Pagdating naman ito sa kusina ng bahay, agad naman niya yung tinawag habang nakangiting nagwiwika doon ng, "Manong Arman, kain na ho tayo. Kanina ko pa kayo hinihintay." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman yung lumapit sa kanya habang masayang sumasagot ng, "Ay, salamat naman nagluto ka na. Akala ko hindi na naman ako makakakain ngayong gabi. Nga pala iho, huwag mo nang alalahanin ang karamdaman ng tatay mo. Ilang buwan na lang gagaling na siya. Yung may sala naman sa karamdaman niya, hinuhuli ko na." Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Umang na kaluluwa pala ng mambabarang ang huhulihin nito. Dahil sa masyado pa siyang mangmang sa ganoong usapin, kaya naman halos hindi niya maintindihan kung papaano yun gagawin ng matanda. Para sa kanya, napaka-imposible ng ganoong bagay dahil papaano namang mahuhuli ang kaluluwa gayong hindi ito kayang hawakan ng kamay ng kahit na sinong tao. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang hinaing, tumawa lang naman ito habang pilit sa kanyang ipinapaunawa ang tungkol sa paggamit ng mga buhay na salita. Ilang araw pa ang lumipas, marami nang natutunan si Umang sa matandang yon. Tuwing gabi may pagkakataon ding nasisipat niya ito, nakaluhod sa altar na para bang meron yung kinakausap. Hindi naman niya yun gaanong binigyan ng pansin, pagpapakita ng respeto sa paniniwala ng matanda. Isang hapon, habang binabantayan ni Umang ang kanyang ama, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa labas ng bahay ng matanda. Matapos naman niyang masipat ang pagdating ng isang pamilya. Noong una, inakala niyang nanay at mga kapatid niya ito. Pero pagpasok nito, nasipat niyang isa pala yun sa mga kababaryo nilang naninirahan sa sentro.
Hindi naglaon, doon na niya nasipat ang isang babaeng buntis na siya namang humihingi ng tulong sa manggagamot. Base sa salaysay nito, ilang araw na yung ginagambala ng mga wakwak, kaya napilitan na yung lumapit sa matanda. Dagdag pa ng kinakasama ng babae na kung maaari, hangad nilang sa bahay na muna ng albularyo magpalipas ng gabi. Matapos naman yung marinig ni Manoy Arman, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Matapos namang marinig ng mag-asawa ang pagtanggap nito sa kanila, agad naman yung pumasok sa isang silid na itinuro sa kanila ng matanda. Nga pala, konting description lang sa pamamahay nito. Dito kasi magaganap ang kabuuan ng kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, nakatira si Manoy Arman sa isang bahay na hindi naman gaanong kalakihan. Nakaangat din sa lupa ang papag nito, kaya na may sa ilalim ng bahay, meron doong mga kulungan ng hayop. 4 din ang kwarto ng bahay ng matandang yon dahil paminsan-minsan bumibisita ang 3 nitong kapatid na kasalukuyan na noong nakatira sa Karatig Bayan. Ayon pa kay Manoy Armana, hindi naman talaga siya ang gumawa ng bahay na yan, gawa ng itinayo yun nilang magkakapatid para sana maging isang bahay bakasyunan. Subalit dahil sa nangyari sa pamilya noon ni Manoy Arman, kung kaya't napilitan na ang mga ito na ibigay sa kanya ang pamamahay na kanilang itinayo. Magmula noon, doon na siya nanirahan ng mag-isa. Bagaman wala siyang kasama, kontento naman siya sa kanyang buhay. Ang tanging iniisip na lamang noon ni Manoy Arman ay yung mga pasyente niyang nanunuluyan sa kanyang mismong tahanan. Aminado kasi noon ng matanda, hindi gaanong maayos ang bintana ng mga silid. Bukod sa malapad ito, wala rin yung trangka tuwing nakasara. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, maaga pang pinatulog ni Manoy Arman ang buntis na nanuluyan sa kanyang pamamahay. Maliban kasi sa wala naman yung problema sa katawan, ang tanging iniinda lamang nito ay ang sanggol nitong ginagambala ng aswang. Upang masiguro naman ni Manoy Arman na yon ay ligtas, minabuti naman niyang umikot ng 3 beses sa bahay niya para maikalat ang mga pangontrang kanyang daladala. Aminado kasi noon si Manoy Arman, pabaya siya sa kanyang pamamahay tuwing wala siya doong kasama. Sino naman kasi ang magdidiskita sa kanya, gayong matanda na siya? Matapos naman niya yung gawin, dali-dali naman siyang pumasok para pagmasdan ng ama ni Umang. Sa paglalim naman ng gabi, nang mapagtanto naman itong wala ng kakaiba sa pagtulog ng ama niya, nagpasya na ang matanda na pumasok sa silid nito para magpahinga. Bago naman siya nito tuluyang lisanin, mariin naman itong ipinaalala na anuman ang kanyang marinig, mas mainam na magbingi-bingihan na lamang siya. Nararamdaman kong hindi magiging maganda ang gabing ito. Humanda ka, iho. Ano man ang marinig mo, huwag mong bibigyan ng pansin. Iwasan mo ring lumabas kahit gaano pa kalakas ang mga ingay na iyong maririnig. Wika ni Manoy Arman sa kanya. Nang marinig naman ito ni Umang, hindi naman niya maiwasang umalma, gawa ng sa isip-isip niya, papaano naman siya makakatulog ng mahimbing kung gano'n ang kanyang aasahan sa bahay na yon. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas na sumagot sa sinabi nito, tapatan naman niyang inilahad dito ang mga bagay na gumagambala sa kanya. Manoy Arman, sa mga sinabi mo, hindi ba tayo nanganganib ngayon dito? Tsaka, ano hong mga ingay? May mag-aaway ho ba mamaya sa labas? Takang sagot naman ni Umang sa matanda. Basta iho, kung ako sa iyo matulog ka ng maaga, huwag kang mag-alala, walang mangyayaring masama. Normal na ito, lalo pat meron tayo ritong kasamang buntis. Sagot naman sa kanya ni Manoy Arman. Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong paglabas sa silid nila.
Maya-maya pa, lahat ng gasera sa bahay ng matanda tuluyan ng namatay. Napakadilim na noon sa loob, halos wala nang maaninag itong si Umang. Gayunpaman, pinili pa rin niyang manatili sa tabi ng kanyang ama kahit takot na siya. Sa isip-isip niya, anuman ang mangyari, hindi niya yun iiwan. Ilang oras pa noon ang lumipas, hindi pa rin siya gaanong makatulog. Nakailang beses na siyang balikwas sa kanyang hinihigaan, pero ganun pa rin naman ang nangyayari. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya namang natigilan itong si Umang nang maramdaman niya ang paghawak sa kanya ng kanyang ama. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, narinig na lamang niya yung nagwika sa kanya ng, "Anak, may mga naririnig akong nag-uusap sa labas. Pakitingnan nga sa bintana. Baka may kailangan sila kay Manoy Arman." Dahil sa sinabi nito, dahan-dahan naman siyang tumungo sa bintana para sumilip. Pag-angat naman niya nito ng bahagya, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng ilang mga panauhin, nakatayo sa may bandang bakuran, nanlilisik ang mga mata at tila bang naghihintay ng pagkakataon para pumasok sa loob. Hindi naglaon, bigla naman niyang narinig ang paglangit-ngit ng pintuan ng bahay kung saan doon niya nakita si Manoy Arman na lumabas, bit-bit ang isang talibong na halos isang dipa ang haba. Sa pagdating naman ito sa gitna ng bakuran ng bahay, nasipat naman niya yung merong mga sinasabi, subalit sa hindi malamang dahilan, hindi siya nakakarinig ng kahit isang katagang binibitawan nito. Noong una, akala niya na bibingi lang siya o kung ano. Pero sa kanyang pagmamasid, doon niya nakumpirma na tila bang nawala na siya ng kakayahan na makarinig. Makalipas pa ang ilang minutong kanyang pagmamasid, halos mapasigaw naman siya nang masipat niyang pinagtutulungan na si Manoy Arman ng mga nilalang. Dahil sa dami ng mga kalaban, unti-unti namang napaatras ang matanda hanggang sa dumating ang puntong napadikit na ito sa mismong dingding ng bahay. Nagawa naman itong mapatay ang dalawa sa mga nilalang na yon, pero hindi pa rin yun sapat upang tuluyang manghina ang kalaban ng matanda. Ang mas ikinagulat pa noon ni Umang ay kahit malapit na sa kanilang silid ang mga nilalang, bigo niya pa rin yung mapakinggan. Maya-maya pa, bahagya namang nabaling ang kanyang paningin sa dalawang nilalang na pinatay ni Manoy Arman, matapos naman niya yung masipat na biglang tumayo na para bang hindi ito tinamaan ng matinding pinsala sa katawan. Hindi naglaon, mabilis naman yung tumakbo patungo sa gilid ng bahay kung saan nakaharap ito sa mismong silid ng buntis na kasalukuyang nagpapahinga sa bahay na yon. Matapos naman yung masipat ni Umang, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang ama na tutungo siya sa kwarto ng kasama nila. Kahit aminado siya noong labis na siyang natatakot, pinili pa rin niyang magpakatatag alang-alang sa buhay ng bata na nasa sinapupunan nito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang marating na niya ang silid na yon, pasimple naman siya doong pumasok habang maingat na hinahanap ang pinagpapahingahan ng asawa nito. Pagsilay naman niya sa kinaroroonan ng lalaki, dahan-dahan naman niya yung kinalabit habang inilalahad dito ang tungkol sa mga nangyayari. Sa isip-isip ni Umang, mas mainam na tapatin niya na ito, baka kung ano pa ang isipin nito sa kanya. Pagkarinig naman ng lalaki sa sinabi niya, dali-dali naman yung tumayo habang maiging nagmamasid sa paligid. Maya-maya pa, bigla naman silang napatahimik nang masipat nila ang bintana na unti-unting umaangat. Yung asawa naman ng lalaking yon, panay na ang pagbalikwas sa higaan nito na para bang binabangungot. Dahil sa pangyayari, agad naman niya yung inabisuhan na pasanin ng asawa nito para madala na nila yon sa pinakagitnang bahagi ng bahay. Nang marinig naman yon ng lalaki, agad naman itong kinuha ang kanyang asawa habang si Umang naman napilitang lumapit sa bintana. Kung hindi niya kasi yon pipigilan,
maaaring makapasok ang nilalang bago pa man nila maitakas ang buntis nitong kasama. Nang mahawakan na niya ang dulong parte ng bintana, ramdam naman niya ang pilit na pagbukas ng nilalang na nasa likod nito. Hindi naglaon nang mapansin naman ng nilalang na yon ang pagpigil ni Umang. Nagdesisyon na itong sirain ang mismong bintana. Sa isang iglap, bigla na lamang tumagos ang matatalas nitong kuko na siyang naging sanhi upang masilayan niya ng malapitan ang nangingitim nitong braso. Sa kanyang pagmamasid, halos umusog naman ang kanyang sikmura buhat sa baho na tinataglay ng nilalang na yon. Ayon kay Umang na, ang baho nito parang nabubulok na karne ng baboy. Dahil sa hindi niya talaga noon kayang tiisin ang amoy, napilitan na siyang iwan ng bintana para tumakbo papalayo sa lugar na yon. Subalit bago pa man siya makalabas ng silid, laking gulat na lamang niya nang bigla naman niyang marinig sa kauna-unahang pagkakataon ang nakakapangilabot na pag-angil ng nilalang na yon. Dala ng kanyang pagkagulat, dahan-dahan naman niyang ibinaling sa bintana ang kanyang mga mata kung saan doon niya nakita ang isang nilalang na parabang napakalayo na sa wangis ng isang pangkaraniwang tao. Paglalarawan ni Umang sa nilalang, kagaya ng ordinaryong tao, meron din yung dalawang braso at paa. Ngunit ang kakaiba lamang rito ay yung abnormal na haba nito at yung nangingitim nitong mga balat. Maliban sa ganun nitong anyo, agaw pansin din para sa kanya ang mahaba nitong dila at lubog nitong mga mata. Humpak din ang pisngi ng nilalang na yan at ang bunganga naman nito pinalilibutan ng matatalas na ngipin. Wala rin yung tenga at halos malagas na rin ang kabuoang buhok nito sa ulo. Kitang-kita rin niya ang kasarian ng nilalang na yon, buhat sa hubot-hubad ito nang pumasok yon sa loob ng silid. Matapos naman niya yung masilayan, bigla naman siyang napatras nang masipat niya yung lumundag sa mismong higaan ng buntis. Pagsilay naman ng nilalang na yon sa lugar na yon, bahagya naman itong nilawayan ang higaan sabay atungal habang unti-unting tumititig sa kanya. Maya-maya pa, nang akmang lalapitan na siya nito, sakto naman ang paghilas sa kanya papalabas ng asawa ng buntis. Nang magawa na yon ng lalaki, agad naman itong isinarado ang pinto, sabay pasan sa kanya patungo sa sala. Sa pagdating naman nila sa lugar, doon bumungad ang kanyang ama na pilit tumatayo kahit nang hihina pa. "Tay, umupo ka lang. Huwag ka mag-alala. Ligtas tayo rito." Wika ni Umang sa kanyang ama. Nang marinig naman yon ng tatay niya, mariin naman siya nitong inabisuhan na huwag magpakakampante. Dagdag pa nito na hindi ganong kadaling takasan ng mga aswang, lalo pat kung meron yung pakay sa kanila. Matapos naman yung marinig ni Umang, minabuti naman nilang manahimik. Pagkaraan pa ng ilang minuto, unti-unti na ring nagiging klaro sa kanila ang sigaw ng mga nilalang na sinasabayan naman ng pagmumura ni Manoy Arman. Sa pagtungtong naman ng hating gabi, bigla namang tumahimik ang mga sigaw sa labas ng bahay. Yung mga nararamdaman nilang gumagapang sa bubong, parang bulang naglaho na parabang may tumangay sa mga ito. Maya-maya pa, bigla namang bumukas ang pinto kung saan doon nila nasipat ang matanda na duguan. Kahit marami yung tinamong pinsala sa katawan, hindi pa rin ito binitawan ang kanyang talibong. Ayon kay Manoy Armana, kung nagkataong nabitawan niya ito, hindi na siya makakapasok sa loob ng buhay. Dagdag pa nito na hindi rin biro ang sumalakay sa kanila, gawa ng nahanay yon sa lahi ng mga uwak-uwak. May hina ang mga ito pagdating sa kombating espiritual, pero ubod naman yun ng lakas sa anumang kombating pisikal. Lubos din yung mapanganib sa oras na gumalaw yon ng grupo. Mariin din itong inilahad sa kanila
maswerte pa rin sila kahit papaano dahil hindi yun tuluyang nakapasok sa loob ng kanilang pamamahay. Ayon kasi kay Manoy Arman na ang mga ganoong uri ng nilalang hindi basta-bastang naaapektuhan ng mga pangontra. Matapos naman nilang marinig ang mga sinabi nito, wala naman sila doong maisagot gawa ng hindi naman nila alam ang mga nangyari. Kinaumagahan, minabuti na muna nila Umang na umuwi na muna sa kanilang pamamahay. Iniwasan nilang bumalik sa tahanan ng matanda hanggat hindi pa doon umaalis ang nagdadalang tao. Ilang buwan pa noon ang lumipas, awa naman ng Diyos, hindi na nila naranasan ang ganoong pangyayari. Nang ideklara na ni Manoy Arman na magaling na ang kanilang padre de pamilya, ora mismo umalis na sila sa lugar na yon. Pinili nilang wag na doong bumalik sa takot na baka muli na naman silang makaranas ng mga nakakapangilabot na pangyayari, lalong-lalo na noong minsan nilang masaksihan ng pagsalakay ng mga uwak-uwak. Kahit naman hindi na sila gaanong nakakapunta roon, patuloy pa rin silang nagbibigay ng suporta sa albularyong tumulong sa kanila dahil sa ginawa nitong paggamot sa kanyang ama noong minsan nitong ginawa yung pagpapatuloy sa bahay ni Manoy Arman. Okay, opinyon ko sa kwento. Ganito talaga yung mga lumang antingero o manggagamot na kapag alam nilang sobrang lubha ng sakit mo, either na titira sila sa inyo o titira kayo sa kanila. Ba't ko nasabi? Kasi ganyan yung nangyari kay Tito Jerry tsaka kay Ate Ami. Yun si Ate Ami, sa iba yun nakatira eh. Malayo yun, Parañaque pa. Sa Bacood kami nun. Tapos nung sobrang lala na ng sakit kasi patong-patong namang kukulam na yun nandoon. Tapos sinasabayan pa ng mga duwende, tsaka yung mga ibang nakatira dun sa paligid ng bahay namin. Kasi nga, naging medium na siya eh. Ginawa siyang medium ni Tito Jerry para mapapasok niya sa katawan ni Ami yung mga mangkukulam para isa-isa niyang patayin. Ganun yun. Kaya inabot yun ng ilang buwan na si Ate Ami na taga Parañaque tumira sa bahay namin sa Bacood. Kasi sabi ni Tito Jerry, no choice yun. Kasi kung pabalik-balik siya sa Parañaque, mayat-maya aatakihin yun si Ate Ami. Paano kung wala siya? 'Di ba? Kaya sobrang relate ako sa kwento neto ni Umang, yung tumira sila sa bahay ng manggagamot. Tapos sobrang bait nung albularyo o manggagamot na yon. Kasi hindi lang isa yung welcome sa bahay niya. Hanggat alam niyang kailangan mo ng tulong, tutulungan ka niya. Kaya ang ganda ng kwento na to. Lalo na siguro yung mga nakaraang buhay ni Manoy Arman. Kung nakwento yung kay Umang, panalo tong kwento na to. Kaso isa lang eh. Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.